Hi guys, it is Megan Hopedale and meron na naman tayong panibagong video. So this is going to be another vlog or talk through usapang retoke. So ang ating title naman this time is ano-ano nga ba yung mga dapat i-consider before kayo mag-undergo ng surgery and what are the kinds of patients, depende yun sa attitudes nila and also the practice na ginagawa nila after the procedure. So ayun, kasi nga po tayo is nakakatanggap ng mga comments doon sa ating past na video and also mga messages sa Facebook and also on our messenger. So, ang concern kasi nila madalas is, ayun nga, meron silang concern about sa scarring, meron silang concern about din sa gano'n nga ba katagal yung healing, and also meron silang mga concerns and stories na masasabi natin na hindi sila ganun ka-satisfied sa meron silang ilong ngayon. So, in short, meron silang parang masasabi na either nag-failed yung kanilang procedure na naranasan, tapos merong hindi nila na-achieve yung gusto nilang goal, and then meron din sila dun na parang nabudol sila. Parang ganun. So, here in this video, sasabihin ko sa inyo yung mga few of the stories na sinasabi sa atin, but it's going to be confidential kasi hindi naman ako mag-mention ng pangalan, sinong doktor and kung magkano, and also kung saan sila nagpagawa. So, ayun, unahin ko muna yung mga concerns ng iba na bakit sila nagkakaroon ng keloid. So, yun, about sa healing to, kung mga past operation na moment na. Tapos yung iba, sabi nila, nakakaranas sila ng parang what they call this, pamamanhid, pangangapal ng ilong, sobrang pag-oil, and then sa sobrang dami ng kanilang mga blackheads and whiteheads, akala nila botched yung kanilang ilong. So, ganun. Usapang ilong lang muna tayo kasi yun lang naman talaga ang mas maraming concern tayo nakukuha about sa retoke. So, kapag kasi nagpa-retoke kayo, ang mangyayari is parang, di ba, magapa or parang labog pa yung pinakalaman nyo sa ilong. So, ang mangyayari dito, especially kung nagpa-alar trimming kayo, is, syempre, hindi pa naman siya totally mag-connect pa. Kasi, syempre, yung tissue doon sa pinagkatan, saka yung tissue niya talaga dito is, kailangan sila mag-connect pa. So, you're going to feel a bit of parang pangangapal, pamamanhid, and also, yung sensation niya is medyo kakaiba. So, medyo parang nakakakiliti, pero hindi niyo alam kung saan nagagaling. So, normal yun kasi nga parang, somehow, nagko-connect pa lang yung mga tissues and nerves doon sa pinaka-specific na area na yun. Tapos, you are going also to feel na parang sobrang oily and sobrang kapal lang inyong nose or ng inyong balat sa nose. Kasi, ayun yun, nasa part pa siya ng healing eh. Kumbaga, hindi nyo rin siya basta-basta pwedeng make-upan kasi ang mafe-feel is parang nag-i-slide yung pinaka-makeup doon. Hindi nyo rin siya mafe-feel na parang kinakapitan siya ng makeup. So, it's normal. It's normal, guys. So, huwag kayong mag-worry. So, sa mga nagtatanong sa akin ng gano'n, okay lang yun. So, okay lang yun. Tapos, meron din tayong natagap na issues na meron silang keloid. So, actually, sinabi ko to before eh, depende kasi yun sa skin nyo or sa type ng skin nyo and also body adaptation nyo kung paano din kayo nag-heal ng sugat. Pero, eto, share ko lang. Sinabi kasi ng doctor ko na gumawa sa akin. Eto guys ito pala mga videos natin na ginagawa is this is not about my doctor only. Kumbaga, I'm not also doing this vlog or itong mga usapan na ito para na mag-promote na aking doctor. Hindi ganon. Kasi, yun, hindi naman din ito sponsored. Kumbaga, yung experience ko lang sinishare ko sa inyo. Para lang din merong makarelate and then maging reference para sa iba. So, ayun. Sabi ng doctor ko before, meron daw kasing specific na time lang na kailangan yung sugat, pag sinugatan is kailangan isara. So, kapag tumagal sa period na yon, ano mangyayari, parang nag-self-healing na siya, pero hindi pa nako-connect yung pinaka-hiniwang part. So, mangyayari, magkakaroon na agad na parang scar build-up yun. And then, eventually, syempre, ang skin naman natin is nag-recover and then nag-heal on its own. Pero mas maganda talaga kung kinakabit sila agad para magiging flat layer lang siya. So, ang tendency, nagkakaroon nga siya ng scar tissues doon and then yun din yung minsan nagiging cause ng pangangapal kasi nga nasugatan siya. So, syempre, of course, mag-heal yun. So, pag hindi mo siya nadikit agad, meron lang initially na healing doon, tapos pag i-connect mo pa ulit siya, another healing na naman yun. So, mangyayari mag-overlap yung scarring nun and then doon nga may feel niya na para siyang keloid or para siyang nangangapal na scar.
Pero there are also a different kind of scarring daw kasi, which is yung hypertrophic. Pero ano siya, hindi siya talaga keloid. Kasi yung hypertrophic na scar na yon is, ito yung tipo ng medyo makapal and medyo pinkish or medyo mapula or sometimes medyo makati na kind of scar. Pero eventually it will go on its own. Hindi mo kailangan ng procedure na parang laser or creams or what. So it will go on its own. So parang ganun. Usually nag-occur lang naman yun dito sa alar trimming, and also if you had an open rhinoplasty. So ganun, gaya ng sa akin. So medyo mapala pa rin siya here. Ayan. Tapos ano pa ba yung mga kailangan i-consider nga? Pupunta na tayo sa mga kailangan i-consider kasi ito yung ito yung pinaka importante yung part. Ito kasi yung moment na before ka mag-undergo kaysa sa nag-undergo ka na. Well, actually kapag sinabi naman natin na post-op, minsan andyan din yung moment na feeling mo nakisisi ka kasi parang mali yung nangyari sa'yo, tapos mali yung pinagdaanan mo, and also feeling mo nanghihinayang ka kung napamahal ka or what, which is pag-uusapan natin later. Tapos nanghihinayang ka kasi hindi mo nakuha yung gusto mo, another na naman issue para sa before ka mag-undergo. So ayun, sisimulan ko muna doon sa before ka mag-undergo kasi eventually yung mga afterwards naman na concern is possible na masagot dun sa ating before mag-surgery ko ano yung mga kailangan i-consider. So, ang kailangan nyo i-consider guys, before is of course yung safety muna. Paano mo malalaman kung safe yung doctor? Of course, you're going to ask for the license nila kung meron talaga. If ever you are going to visit and you're going to have your physical consultation doon mismo sa clinic ng doctors. Pero hindi ko naman din kasi makakonsider ko talagang totoo yung makikita mong certificate doon. Kasi nga, syempre, minsan, alam mo naman, merong gumagawa ng recto or what. And then, one of the good thing din kasi dapat i-consider is, dapat referral. Alam mo yun, kasi sobrang high nung effectivity kapag ka-referral. Kasi syempre, like for example, ako, hindi sa paano pinapromote ko yung surgeon ko pag nag-refer ako, alam nyo mismo na merong tao na nanggaling doon sa doctor na yon, first of all. And then, if you saw that my nose is good, wala akong naging infections or what, or hindi ako nagkaroon ng deformed nose, of course, plus point yun kasi syempre, ganda ng ilong niya, or hindi ko sasabi maganda ilong ko, parang, ang ganda ng ilong niya, I really like the result of his nose. So, possible, doon ako. Kasi syempre, I know the outcome or the result na ginagawa nung doctor yun. And also, aesthetically and the procedure is safe and maganda. So, parang ganoon. Tapos, ano ba? Yun nga, kailangan kasi pagka ganitong mga usapan, marami na tayong kinukonsider tulad ng ating safety. So, di ba? Marami kasi nai-issue before na, syempre, pagka nagpagawa ka sa hindi legit, of course, yung safety mo, baka ma-risk yung part na yon, tapos magkaroon ka ng botch, malpractice, and then, sa huli, sino nga habuli mo? Diba? May mga ganang moment tayo. Tapos, ano pa ba? Depende sa prices, dapat talaga, kung nagtatanong ka rin kung kani-kanino, tapos, minsan may mga pages naman sila, may mababasa yung comments doon. And also, you can send them a message directly naman para mag-inquire. Tapos, ayun. Meron kasi, ito nga yung another story natin natanggap. Siya po ay nagpa-rhinoplasty, and then, ang price na binayaran is 75,000. Yung 75,000 na yun, actually, either one of the good kind of silicone implant na yun, or parang basic, hindi mo totally basic, parang halos halos Gore-Tex na yung price niya. So, imagine niyo Gore-Tex price na, yun na yung pinaka-i-hit natin standard, pang Gore-Tex na yung 75, and then, ang na-receive mo or na in-implant sa'yo is just a mantis. Ito hindi ko naman sinasabi na sobrang mahal ng doctor na yon. Tapos, syempre, minsan kasi binibili mo yung pangalan nung doctor kapag nagpapaganong ka, tas expertise. So, dapat i-consider nyo rin yun kasi hindi naman lahat-lahat is pare-pareho ng price. Pero, yun nga, mantis is nag-range siya ng 25 to 35. Or minsan siguro parang 40 or what. Pero, hanggang doon yung prices nun. Pero,
mantis na implant, tapos wala ka pang alar trimming, tapos 75,000 yung rate mo na halos ka-level na nung Gore-Tex na magandang implant. Di ba parang, feel niya na parang, uy, parang nabudol ako or what? Hindi naman totally budol yung nangyari sa kanya kasi siya naman po is pinangakuan daw ng mga consolations kind na procedure kasi magkakaroon daw siya na parang pimple treatment and also the buccal fat pad removal. Yung buccal fat pad removal, ayun yung procedure na tatanggalan ka ng fat kasi meron tayong layer ng fats here, but internally siya parang magkakaroon ka ng incision and they're going to pull some of the and remove some of the fats and then tatahiin siya ulit. So mangyayari, yung fat pad here is mabawasan lang siya ng fat and then eventually ganun yung effect. So ayun, yung story nga na ganun, kasi nag-worry siya may message niya ako, so kanina ko lang din siya nakausap and then I decided to do this kind of video nga kasi para magkaroon kayo ng guidelines. So yung nangyari sa kanya is ganun, parang oh my god, 75. Yung 75 na yun, halos pareho lang sa akin kasi 78 kasama yung gamot and then nag-tromil ako. Yung tromil is, ewan ko kung na-mention ko sa past video ko, yung tromil na yun is, ito yung gamot para hindi ka magpasa and hindi ka mamaga ng sobra. Kasi I know my body, I know my face na nung unang gawa sa akin, sobrang nagpasa ako here. And nagkaroon ako ng mga black eye. So, ganun siya mga bruises and pamamaga. So, yun, para maiwasan and malessen yun, nag-tromil ako. So, sa 78 na yun, lahat-lahat na yung kasama gamot. Tapos din kanya, yung mantis lang. Kung napanood niyo yung video ko kasi na una, and then yung follow-up na video ko nga, I said there, and I mentioned there na I decided to have my nose revised. So, napa-reconstruct ako and nagpalit ako ng implant kasi nga, ang experience ko sa mantis before, kasi nga diba, structurally is sharp siya and sobrang pointed. Plus, hindi kasi siya yung tipo ng implant na pwede mong i-hulma or ipa-reshape yung pinaka-bridge niya kasi pinaka-bridge niya is parang sobrang straight na ganun. Ang pwede mo lang bawasan is yung side, which is yung thickness niya here. Tapos, kung babawasan mo yung pinaka L niya here, yung parang pa-L, tapos kung gusto mo siyang hindi masyadong matalas or hindi masyadong tungkil, hindi masyadong pointed yung ganun, ayun lang yung tipo ng pwedeng mong revise din sa implant na yun. Compared sa high-grade silicone, halos lahat ng size pwede mong ukitan, pwede mong i-scrape, and then pwede mong ipa-reshape sa gusto mo talaga na shape. So, sa madaling salita, etong ating patient na nag-share sa atin ng story is, and kanyang concern is, hindi niya rin nakuha yung effect or pinaka-outcome or yung pinaka-goal na gusto niya. Di ba parang, oh my god, 75. 75 plus ganun lang. Sabi ko nga sa kanya kanina, it's like parang umorder ka sa online. And then syempre, of course, yung mga nakikita mo na pictures doon or yung product na parang pinapromote nila or something is like parang ang high-end and then receive mo is parang nagbili lang sa bangketa or divisoria. So, inadmit niya na sobrang ganun yan na feel niya. Sabi ko, bakit ganun? Kasi, ito yun guys. One of the essential kasi para sa success ng inyong rhinoplasty, you should have an open communication with your surgeon. Kasi ano yan hindi naman kasi parang fairy godmother or manghuhula yung inyong surgeon na parang, okay, higa ka lang dyan, parang alam ko yung gusto mo, ito yung kailangan mo, parang ganun. And then you're going to put all of your trust on that surgeon or on that doctor. Kasi ang mali din ng iba parang, sige, bahala ka na dyan, and then afterwards, parang, oh, hindi maganda, hindi ko gusto yung ano, parang, kung ako yung surgeon, parang, akala ko ba hakayaan mo, or parang, you trusted me a lot, tapos ito yung ginawa ko sa'yo, tapos, after ng surgery, after ng healing, hindi pala yun. So, wala kayong open communication. Hindi ko pwedeng sabihin na parang mali ni doctor na ganito. Hindi ko rin pwedeng sabihin na mali ni patient. Kasi nga, dapat meron talaga silang open communication na talaga naman nag-synchronize. Tapos, ayun, hindi ko rin naman pwedeng sabihin na parang, okay, 75 is singular doctor, tas ito lang. Hindi siya parang basta-basta dapat i-judge ng parang ganun. Kasi, hindi natin alam kung ano yung kanila talagang naging agreement. Pero itong si ating concerned na and worried na patient, ang yun nga sinabi sa kanya is magkakaroon daw siya ng pimple procedure, siguro pimple reduction or curing yata yun. Tapos, ano ba? Yun nga sa buccal fat pad removal na until now is hindi nangyayari. So, ayun, medyo parang nakakatawa, parang kasing sketchy yung yung sinabi ng doctor and then siya is parang umasa na gano'n and then walang nangyari. Tapos yun nga, hindi pa
niya na-achieve yung gusto niya. So, di ba, andun yung consequence kapag hindi kayo nagkaroon ng open communication. Kapag ganun, dapat before ka humiga sa operating table, before ka magbayad, before ka gawa ng procedure, dapat sinasabi mo yung gusto mo. And also, lay all of your goals or your ideal outcome or ideal look. Kasi minsan, hindi din talaga siya mag-match sa gusto niyo. First of all, bone structure. Kung sobrang kayong pango, medyo mahirap. Yung stretch ng skin nyo, sobrang importante na dapat kinoconsiderin kasi dapat healthy pa rin yung skin nyo kahit na stretch or else parang meron siyang tendency mabutas or what. Tapos, yun, possibilities of the things that you like. Kasi, parang ano yan parang gusto mo ng Marin Rivera na ilong. Sobrang haba nun, di ba? Pero bagay sa kanya. Pero sa'yo hindi siya bagay. And also, yung nose mo is sobrang hirap i-stretch or yung buton mo is hindi talaga siya kakayanin kahit pa anong implant siyang ilagay sa'yo. So, parang gano'n, yung compatibility na gagawin sa'yo and also the canvas that you have on your face. And also, try to compare different price ranges. Kasi nga, unang-una, gaya na sabi ko kanina, meron mga doctors na yung pangalan yung binibili mo. And then, there are some doctors naman talaga na yun, sobra talaga lang maningil. So, dapat, ikaw din, before ka mag-undergo sa procedure na yun, alam mo kung hanggang saan lang dapat yung price range nun. And always ask nga, kailangan mo ng referral, kailangan mo ng mga tao na paghihinga ng tulong or paghihinga ng experiences nila about sa doctors na yun. Kasi mahirap yung ikaw lang mismo yung susugot at baka mapasubo ka kasi hindi ko naman ina-expect na ganito lang pala or ganun lang pala. Or, alam mo yun, hindi pala siya registered na doctor, hindi pala siya parang, alam mo yun, talagang legit na doctor, parang ganun. Tapos, yung aesthetics nga kasi nila, dapat alam mo rin kung ano yung way ng paggawa niya. Kasi ano lang yan, parang surgery sa Thailand. Kapag doon ka nagpagawa, di ba, halos lahat kasi din ang ginagawa is magkakamuka. So, if ever gusto mo ng ganong vibe na parang Android or Barbie, pero magkakamuka kayo, go. Pero kung gusto mo ng binabagay sa'yo, kasi may ganong doctor, meron silang binabagayan. Parang mga doctor kasi ng trans na napapansin ko na parang magkakapareho yung gawa sa kanila. So, maybe ayun talaga parang trademark niya or style niya or aesthetics niya. Parang ganon. Tapos, higit sa lahat, ito ang pinaka-importante. Before kayo talaga mag-proceed sa ganung procedure, dapat hindi kayo atat na atat. Kasi ang pangit naman din sa feeling nung especially kung ako yung doktor na parang, kala ko ba go na go ka, tapos biglang ngayon, sisisihin mo ako sa bawat nangyayari. So again, open communication, tapos huwag ka masyadong atat. Kasi minsan, yun nga, gaya ng sinabi ko sa kanya, kung alam mo lang siguro yung presyo ng mga, ng mga procedure na gano'n, is siguro decide ka kung kanino at saka kung ano yung maganda at saka kung magkano lang talaga yung babayaran mo. So siya, ang nangyari, nanghinayan siya sa 75,000, which is ako rin naman. Pero yun, siguro kung hindi kayo magiging atat, siguro kung i-analyze nyo muna at saka kung pag-iisipan nyo na maigi kung kanino din, is may iwasan nyo yung mga gantong klase ng senaryo. Kasi actually, ang pinakamahirap lang talaga dito is yung part na magsisisi ka. Kasi, yun, isang tabi natin yung safety mo. Kasi minsan, alam mo naman talaga nga na safe yung doctor. Kasi pupunta ka pa dun kung hindi. Minsan, di ba? Tsaka yung referral. Ang pinaka-importante dito is yung open communication talaga. Kasi minsan, pagdating sa gantong procedure, lalo to, this one is aesthetical. So, ang nangyari, ang concern mo lang talaga dito is yung outcome. Di ba? Kung hindi ka naging masaya sa outcome, parang okay, another procedure na naman, another na naman. Kasi siya, ito pa pala, hindi siya inhaler trimming. So, ang nangyayari, sinabi ko sa kanya na your nose is like, parang nagpa-filler lang. Ganun siya, parang, alam mo yun, parang, di ba dapat parang, may makikita kayo na parang bakat ng nose bridge or parang super liit niya na, cinch na yung nose mo, tsaka parang plakado. Sa kanya talaga, as in wala. Hindi ko sinasabi na, or ginawa ko tong video para i-down siya. Pero sinasabi ko yung story niya na baka may iilan din sa inyo na possible ganun yung nararanasan or na dinanas na hindi kayo dapat masyadong nagpapaniwala rin sa mga sinasabi ng doktor, lalo yung sa kanya na wala pa yung promise na pimple procedure and then yung buccal fat removal. So, medyo sketchy, di ba? So, ayun. Pero hindi naman sa sinisiraan ko yung doktor.
marami kayong consider gaya ng mga sinabi ko, pero nasa sa inyo pa rin yun ko talaga mag-go kayo. Basta ang advice ko lang, mas okay kung meron kayong katanungan na kakilala nyo na nagpagawa doon kung ano yung naging result niya. And then, open communication. Again, sobrang open communication ang kailangan nyo talagang mangyari. And then, isama ko na rin yung less expectation. Kasi nga, kung nag-expect kayo ng sobra, tapos yun lang yung kakayanin ng buto nyo, kakayanin ng mukha nyo, or ng balat nyo, is dapat nyo na i-accept. Pero yun nga, masasabi naman yun at masasolve naman yun kung meron kayo open communication kasi sasabihin naman sa inyo ng doctor nyo yun. Again, your doctor, kahit pa binayaran nyo, hindi yan fairy godmother na bibigay sa inyo. Sobrang perfect na perfect para sa inyo. And also, kayo naman din, hindi naman kayo dapat yung tipong parang iaalay at iaasa nyo na lang lahat-lahat sa doctor nyo. And then eventually, you are going to somehow parang complain and then blame it to your doctor. So, kailangan ng dalawang bagay, which is yung sa patient and yung sa doctor na communication. So, ayun, I think na sabi ko na naman yung mga dapat you consider. Hindi man siya tuloy-tuloy. Pero I hope that this video helped. And also, I hope din na if ever magkakaroon pa ng ibang video regarding this matter or this topic is, wag naman sana ito the point na parang you are promoting or parang, yun nga, promoting your doctors or surgeons, especially if you're a sponsor. Kasi ang mangyayari is parang mag-approach lang din doon yung nakapanood sa inyo and then mapapasubo sila or what. Possible mapapasubo or what. Tapos, ayun, eventually parang wala silang idea. Parang, alam mo yun, sinabi kasi ni ganito or napanood ko si ganito, dito siya. Pero, dapat kapag gagawa kayo ng content, especially regarding this matter or this topic, somehow try to feel or try to make a content na parang kayo rin yung viewers. Then, try to lay all of the things na possible na itanong sa inyo. Especially mga concern na pwedeng kaharapin ng mga viewers niya. Para naman din, ayun, may magiging references sila kapag may dinananas sila. Especially anxiety and yung mga worries nyo na tinopic ko sa ating last video na talaga naman nakakatuwa kasi marami doon na nakaka-relate. So, ganun-ganun lang guys. I hope nga na nakatulong to sa inyo and somehow sa mga future na mag-vlog about this, you will never know na baka nakakatulong din yung mga vlog nyo. So, keep on vlogging, have a healthy content, and have a good content. So thank you guys for watching and I will see you in my next video.